Automatic lang yung dito na ako nila. Ha? Magaling na ano? Tao. Meron tao. Okay.
Ganda din sabi sa mga nakakalaban na ano yung kanagahan. Ano nga yung ano? Ano nga yung langaw. Langaw mo sabi sa mga kalaban kaya. Langaw mo. Ano nga yung kanagahan Tagalog? Anong Tagalog? Kasi sa Tagalog. Hindi man talaga. Mas sabi, kahit langaw lang kaya mo, hindi ka na. Tapos, yun na, ano, na inato. Okay. Nakawat ka, te? Alangan. Gusto mo.
Ano ni, Sunday, ay ano, Kasero. Ayan. daw ko na sa iya. Kasi gusto mo iya. Wala. Ako, ano ka dapat dito na Di mo kayo sige dito, May. Definitely, ito sa Aspan. Sama na sa kanila again. Ito na ayun. Ano pa na nung ba? Dali, ito kita. Original ang kita. Original ang kita. Ay, siya na ba? Sila. Hindi, may tapos. Ginagawa ng gagawin. Pag malok ka, dagdag na ko. Pag matanong ka, dagdag. Ako! Ako na naman. Kami na wow. Oh, brown. Apple.
pwede magkulit ako siya. Dapat din. Wow. Ano ba ito? Open mo sa tray.
Hindi ba ako? Sabi mo lang sa akin, kaya nagpapakalit ka nga naman. Wala na nakasinilas na. Mabait ka, magkakaroon mo ko kasi wala bakan. Kasi hindi pa po yung bakan. Uy, bakit po? Kasi hindi ko man. Eh, malapit sa kasi mo siya panangalan ko. Yan ka mo. Pero sino ba ka na mo? Sino ba ka niya? Ang ka po. Ipapong sabon, maluto. Ipapong, ano, sabon. Lubos ni Tumbor. Open lang ang sabor. Ha? Open sabor.
Yun ako ba? Tapos, diba? Diba? Kaya kayo ba? Baka lang ang pumila. Ha? Sa pangalit nila. Ayun ako din. Okay. What? Yan nga, pala yung dapat ako.
Send ko sa messenger. Okay. Shirt lang. Buha. Wala, hindi sinabi ko eh. Buha ang kanya. Ding, ding, ding. Yes, Wendy. Ano, Mr. Bear? Ah, Ding, ding na.
Nag-ibo ka kayo. Jeez, ako yan ang pala yung di ba kanina? Di ba kanina na ano magamit? Aray. Di ba kanina magamit? Ako na. Oo. Sa'yo na mo. May ano yung 8,000 ko na. Yung dati ko naman parang
Yan. Para mo. Mag-iingin sa baba. Ano ba lang? Nabigli si CJ. Ano, nakalakad na lang.
Isa po. Uy, may kakawat din. Isa. Kuya. Uy, lang ako. Diamond open sa por. May mga baga. Ano mo ba? Uy, yun lang yan. Natratan kita o. Natratan kita. Ayan o. Baka gagamitin mo ba yan? Pagani, nagharap po. Hindi nga daw nagharap po. Tapos nasa tray. Nagharap po. Nagharap po. Nagharap po. Hindi lang mo sa garapon. Kaya na sa garapon.
Tulog ka rin kung bang nagana ng asukar. Ano? Ako na royalty. Talaksakan. Hoy, basta ako yung basta dyan si Kuya. Sabi mo ni Kuya. Ako doon na kaya. Ano, fixin ano? Fixin ano? Kamba. Bak ano? Uy, bawal mo dyan. Fixin. Ha? Kalon. Lakon. Pero kita mo ano? Hello. Fixin tayo ng ano, 16. Ano na? Di ba ba? Tara, tapos ready. Ano yan? Fixin tayo po. Number, ano ro man? 16. Hindi kami dyan makakawat, tanga. Nag-lift ka na. Nag-lift ka na. Sabi mo, nasa na. Hindi ka, hindi mo ka, wati ka na magpunta siya. Dali na. Kung nga ba, plane? Na. Ay, parehas ka. Bukas. Ano pa mo? Bukas na iwas natin ito. Bukas. Ayun, ikaw na pala nito. Laksa ka na sa akin. Wala na ikaw. Ano ko rin? Kuya ako.
kasi magpatugan na mo. Ano ba? Ulang-ulang ba? Hindi. Ulang-ulang ka, pagtitig si ate. Hindi kasi mga saksakan doon. Lug-lug ka. Balin! Ah, di ba yung mga putik-putik ka talaga? Nagsasabi ko. Nagsasabi ko. Ano pikir mo tayo? Palitan na. Buko. Bawat na ako. Buko ka man sana. So, tapos mo sa iPhone 8. Ikot. Nakaisa ko. Dapat man sana. Napili. Gising ko kung sa kalaban mo. Kasi mo. Naawin ako sa pango. Para yung pinagkakali. Subscribe. Naisa ko. Si Karon. Si? Inuulan mo, Di. Si. Uyoy. Anak. Oh! Punta sana, Di. Punta sa. Punta sana. Play. Oh, ikaw pa man nakalagan. Ika na. Ulang. Sino nagtatala mo? Lemon care. Desa na sa taong sa kalaban mo. Wala ko isang ano niya. Barati lang kamuti. Wala, barati lang ito. Pagkilala. Wala, nasa siyang. Dahil, tubig na ako. Dahil. Nik mo manan? Tangginay. Mawag nga niyang tangginay. Nasa siyang. Yan dyan. Wala ka dyan. Hindi, lagyan ka. Balubat ang salita, balubat. Lagyan minsan, makulong mo ng pagkaling bata. Hindi ka gusto, iba ka pa rin. Iba nga.
Tapos ko ng tao. Yan. Dito na nagulugin. So, maulugin mo. Oo. Wala nito mo sa iyo. Wala nito mo. Hindi ko pa nila kayo. Saan? Dahil! Pwede yung mo. Urang ka na! Ay, bullshit ka pa yun. Sabi ka na tulong ka. Wow! One! One! Yan, masayang dun sa taas. Yan! Sina! Ano ba? Yung kasahin mo. Kasi niya. Wala, sama naman. Dahil, parang naman. Palitan ko nga. Palitan ko na. Dahil, anong lumaya pa? Anong road? Anong puro ka lumiyon. Hala! Magulang! Ikaduan! Ikadaw! Ipilibre. Sa... Ay! Tawos na!
to. Ako ba? Sino? Ay, kulang pa, kulang pa. Ako na. Ako pala kasi. Pwede ka pa naman mag-tulog. Talaga ni mama mo. Bangunan! Ligo na ito! Yan, Yana! Saka, Gawon? Aba, ang galing naman na. Kaya pa, kaya pa. Tumulong. Palit ang tulong. Palit ka. O, palit mo na. Palit.
Yay! Ano, gusto sa tubig? Ha? Hindi mo sa to.
nila patatas nila karo. Utaw nila.
Ate Dian, ate ka, madali lang sa ito. Whether there is swimming or kasawa. Open bar.
Kailan bata yan? Lang. Hello, hello. Paano mo naman kung tutulog? Nagawa mo ba nagawa? Ano yung nalala? Para lang pala.
Ito. Bibila na tulis ako. Open. Bibila na tulis ako. Open ka to. Ito, open plate. Right? Bibila na tulis ako. Ito. Oo, bumalik ako. Ay, 300. Mga to ko na. Isip ko, paano man yan mag-chat? Ay, hindi na meeting dito. Ano ba ako mag-chat?
Ikaw ang pag-aaral ka? Ikaw, matibay yung mga kalaban ko. Napaw lang. Hey, hey, hey. Ano ang takrap? Mahuli ka po ba? Hello? Hey, hey, hey. Nakulo. Car wash. Ayun pala. Hindi na po ka. Hindi ka tatawag eh. Ilan? Ikaw ay. Five. Kasi talaga natin po na. Kailan pa ba siya nakita? Si ano? Pinagkat akong tulong. Bude. Eric. Ikaw ay talaga. Ay, puta.
Ano na? Mahirap po ba? Abo mo! Technical pa, pag nagmuda ka. Ang may email sa kalantis, babae. Babae. In the note is musika. Yun. Hindi mo na itong gamit. Yun. Yun. Yung tos, sige lang mo kami tinatarayo pag nakada ko na kami. Ano, may dalang pagkatapos. Ako naman, ano daw yung dalang na radyo? Nakatali na kaya pala nakatulog ka.
Oo, pero sa araw. Maliit na kumanan ako. Nakawal sa maliit. Sayang. Ang ina. Oh, gusto? May pangalan.
Pwede. Pwede din yung start. Start sa 1. Okay. Para start daw ito. Para start sa 1. Part 4 yan.
Wala na, mama. Hindi na ako na naman. Aduh, mau pagi. Utang ayos ka din din. Ayos ka.
Ano? Doon niya pumabisyo. Kaya, yan, hindi ko na.
Ay, napapagod. Ayun pa, dyan. Ulit ito nagkapag sa imo tayo. Gumanon mo daw. Isabi ko kanina kung may ito. Kung sila nagkapag sa iya. Marite, altasan mo daw. Ano mo naman? Basta itong mataba. O, ito si Brianna din. Sabi ng mga ganito. Iyan. Sabi niya, nagalitan na ako. Wala po,
Kamu tuh betul betul sama dia. Dia nasa puno ko yun. Ano yung ako ba? Hindi mo na dapat siguro na nito. Lalo ka rin siguro na. Ano naman siya? Lalo ka na siya. Nagagilid siya. Tignan na. Gawin mo. Ano mo, ikaw? Ano mo naman dito na para din na ayos eh. Binabakal gawin na. Ah, wala mo na. Para mag-try. Lalo. Lalo. Nagpinsin. Then, kulang na sa ano, muli. And then, nakalala pa lang kita. Eh, nakalala kita. Ako, wala galing mo. Kami dito, no? Ay, shit, ano. Luya ka pa dati man. May sabon. Ikal ko na ganun. Sige lang, kinakamudo ako dito. Got now. Ay, mo napagdalo ang hindi. Paano mas ang hindi? Dahil na mga gasol sa atin. Bawa sa kamano. Ang sabi ko po sa'yo, inupunta ko na mag-video sa atin yun. Madali na pag Pwede, pwede. Ay, isa magaling ang mga video. Ito po sa naman. Ito sa loob ng pagkain. Nagtutog kang hindi magbalik ka. Parang oras ka lang balik. Pinatod mo mag-magbalik. Ano yung kapatid? Ano yung kapatid? Ay, sabon ito. Magdari naman ito nung galang, orang buwan ka naman ito. Sinukarta ko na itong takitong kagyan. Marami na ba yun? Ito mga pwede natin sa igasa. Igasa mo ito. Pero lang ito matawag yung takit. Jadi, ayun na magandang ng pindit. Ano kaya? Dapat ito rin kasi kang magpapakasal. Sige. Okay na ito natin na lang. Ang importante sa bulong. Ang importante na kayo nung ikaw bulong. Kaya na kang bagat. Okay man natin ito naman. Ano man talaga may lagi. Okay man natin ito naman. Kapag ganito ka buhay, sayang ang buhay. Dito. Importante na kayo nung bulong. Like, Ito ka na tao. like, ako. Dilit na ka ano. Wala, hindi. Palitan mo na. Napag-drum yun. Dapat, simulado.
Hindi na kasi naman Okay lang. Ang importante na kayo. Kaya nakala ko lang. Dahil matutukan lang. Okay lang. Hindi ako na. Bukas ito tayo. Pinugaraan mo. Ano nga? Hindi lang pera. Ha? Tira. Ay, alas ko yan. Ito mo, pinadala. Check ko rin. Nandun yung pizza nila eh. Ano pa natin ba? Ano yung pagbawa? Ano yung Chinese pizza nila? Pizza nila.
Ah, ano, ma-order ka? Huwag yung mga kulong. Napilihan mo yung dua. Kasabot mo rin yun, nagkakawag sa sa'yo. Buwan tayo. Tama mo, buwan tayo. Nagawa ka naman yan. Buwan mo yan. Iyo, kani. Okay. Alam, may gamit pa. Mahal ka na naman ako. Yung mukha ni Star, panalig ko yung mga dita. Ano ba ako sa bahay? Uy, ano na ang kadaw? Kuya na ako, kung kaya mo. Yung, kaya mo. Yung balitan mo yun eh. Ito yung balitan mo yun eh. Hello? Hello? Hindi mo lang. Hello, draw kita o. Kaya ka mo eh, maniwata ka pero hindi ka pa doon.
Ada pin. Kirim nila ko. Pag-game! Pero ko pa, dito namin ang mga tag-game. Gusto na magiging sisigi. Tapos, Putang ina, tama ba? Canada yun, ano? No, pag-voice na na dato. Hey, para ka ba din naman yun? Lakas na magabi. Masalit ka po? Ano ito ba ito bang di? Para yung sino ko lang. Nagawat ka ng giray. Ano nag-giray? Putang ina, Alas 5. Sa ano kayo gumamit sila sa yun na. Hindi ano ito. Wala na ako. Kami ano nasa ang magbarabakal. Hindi ko na ano eh. Ano ka na, hindi mo na kasi ano ba pita ko? Hindi mo alam. Ano din sa relasyon? Hindi ko alam ba din? Sa tao, ano na, oh, yan o. Ano, ulag na. Ulag na. Magpila kaya? Pila. Pasito, pasito.
Orang kung di mo ada subur, binari ko na matuto yun. Ang firme ka na na tigba, pag iba niya na yun. May crush, may mga crush ka, yung magdala-dala Wala ko. Hello, real day. iPhone. iPhone? Ah, iPhone. Ano, three? Open. Agad ako na. Kami. Mandaw. Agad. Routine mo, bulag na. Abang. Abang. Yun lang ang nagkakasama. Kasi. Kailan mo tinatawag sa nagkakasama sa pagkain. Pwede mo dyan magbukso ka doon. Magtika na to. Magtika. Abang. Magtika. Minsan na mo sa nandiyo. Puta na kailangan. Ayos saan. Kaya naman, papunado na ako. Pero pala. Hindi nga, yung mga mga yun. Ano na ba? Ano ka sa nandiyo? Lumuhot ka na sa tao. Abang. Iba na yun. Oh. Yan. Yan. Pero na audio. Ayun mo. Ayun mo. Hindi mo na inuuyo. Wala mo kayo ano mo. Kayo mo pigi. Ayun mo.
Orang magatul na.
Ay, ko. Oh, ito ay. Wala man dyan, wala man dyan. Wala na, kasama din mo kita. Ano sa akin? Lahat. Gano'n? Ano? Hindi naman niya ka na nagpagkabala. Kasi ito ko. Safety to Oo, tanda yung pag-story niyo. Oh, shit, yung pag-story mo na. Di pa kahit nag-dito pag hindi mo nagpagkabala. Kaya, kumain mo. Minsan kita. Paano kahit yung Malakas. Ay, puta na ito. So, di pa kahit nag-dito ka. Buti kaya pa rin kung saan. Wala pa mo. Ako sa wala pa rin. Isa. Wala na naman. Dito natulog. Tapos, kung pinabasa, may ang bet ni kayo.
Ano sa mga nagpila niyo? Oh, yun yung pala na napakubang kaya dun sa ano. Dito ba kayo pa? Uy, yan dyan. Yaw ba dyan? Napakabang sa na-restaurant na. Wala na, mapunta. Saksak na boy. Uy, shit. Uy, shit. Wala din yung ayos pa. Uy, ako. Ano ba?
Uy, ang sabi ng lahat. Dalawa ko kayo. Hindi mo kaya pwede na. Balik-balik sana na. Teka, magkaluan daw po yung ito kami yun. Kami na magkala. Ano nga yung tulungan sa panulan sa bago? Easy win! Yan, kayo dalawa. Lalo, magluwa. Lalo mo. Dalawa, kayo dalawa. Pagsakan. Tingnan mo, 20 minutes na lang. Pagkatay 20 minutes na lang. May bilang ka lang. Ano yun? Ayan o, 10 kills na lang. 10 kills. Wow. Hindi siya mababaw. Dahil naman o. Atin. Pati! Puta tayo. Ay. Tulog.
Bale, ako niya sa kapit ko na 1 year. Ah! Ako, ilan na lang ba? Ilan na lang ba? Ay, tuloy. Ako? Oh shit! Hello, hello. Kuya, sino ba mo? Hello. Kasi pagkakas kong kita na, kaso balik mo na passport. Oh, nito. So, ang mga ayos, pili ka mga ayos ko.
DJ. Pag nagalit, pagkatala ko, hello? Kung patulogin, saan? Talagang libangan.
Yay!
Ano pa talaga nga Utang mo kayo nga. Private ka lang to. Hindi mo ba kung ano ba luto? Ano, nag-activity ko kasi may Pasko. Ay, di ba kayo nagsabi? Makatakat na lang din siya. Sorry, magsubit ako nga. oh shit. Puta, naputong ko. Wag! Wag! Nasasal ako nga. Sige ka rin. Lupri, kung mapapak ako, itin ko. Bye! Ano kaya para tinuruan mo? Tinuruan. Gawin sila ni Bumawag buwan na natin. Piyok-piyok nga, yun. Salad ka parang. Oo, maganda po. Sige, salad ka na.
Pinili ko. I-start ko. Ako na sa buko. Ayaw. Nilaro ko sa isin mo. May palaw. May palaw kita. Ako lang mga pinadala ko yan sa araw. Sa tawa. Hindi mo naman yan na pinapakain ka. Yan, nalabo na yung sana. Hindi ka na mga ito. Bukoy na kita na ito. Wala mo na lang uwi. Wala mo na lang uwi. Tuwa. Nakakabakan na naman. Nakakabakan na naman. Pwede ko ulit lang yan. Sa grade. Ito naman.
Ano, Jay,
Kung ano, pag-ikot ka sa iba. You know what?
Hindi, ano magtutulog. Hindi, wala na. Oo, bawal sa taas. Hindi nga. Ano daw ba? Oo, nga, ito, ito, kahit ka parang Oh, yung pala. Ano nga, ito lang kasi, sa mga ito, ito ko muna ako. Ano ito? Ako lang pupunta. Eh, bakit? Ah, hindi. Eh, lagi. Eh, bakit nga? Hindi
Ano siya tayo? Ayun siya. Ah, Tapos ang nabalik na doon eh. Sino mo si Gian, Yok? Yok, sino mo si Gian? Sino mo si Gian? Ayan pala lang mga Gian. Eh, no, gano'n pa na mga Gian. Hindi ka maglako na nakasakay. Sige. Oh! Ilulong ko yung hindi, Yok. Hindi ka rin magsay. Hindi ba yun? Pagkal kita gamit mo. Ganun sa ako, piso. Huwag ganun sa PDR. Pag nagpapadil ka, pag nag-send ka, makapadil ka. Hindi mo tulog, tapos gusto mo, balik. Parang kumukha na makapadil ka. Hindi. Alam mo, kapag mo na siya, salamat ka. Kasi nagdala ako siya. Tangay ko sa kaya ang pinipit sa dito. Kaya, hanap ko dito. Dito ka na yung pero wala lang sila. Hindi ka lang ako siya.
Bakit hindi na Makalong kita di. Sabi na di ay. Ang para kan pakai sa ay. Ang ano, payo di di.
Akong bilong ba? Tama na nga yun. Sige na. Daw, bilang, bilang. Tama, ito na. Yung discrimination yan. Ace! Ace! Umada! Nasa kami daw. Kanan. Ito na kasalanan. Diba, makusunod ang buhok. Oh! Ano, may ginawa ko yan? Ew! Aram mo na kung may sige. Ginawa ko, ha? Kaya Raj, sabad mo na Per. Oh! Raj. Raj. What's now? Ako na kaya ko kayo. Ang halit ko, sabi ko ako na kaya. Hindi na nagtrabaho sa halit ko. Ngayon dito. So, nagrinig ka rin, makay Ramon. Hindi. Wala tulog. Wala tulog. Wala na hindi. Kapre ko rin, kapre ko pala ba ba dito? Hello. From Pagpili po.
Bumili ka nito. Marami tayo magsusubo. Nagulok dyan, di na lang kami. Lagi siya, kung naglokso ka, dyan lang kami. Tinawakan niya na pero siya, din na gusto. Ano yan? Baka mo ko iwawan ko rin. Yung saksa ka sa dito, may makain. Yung nakain ko, ako na ulit. Hello? Yung nakain ko. Ito! Ano yung dik na kain ko? Ito! Maganda kayo diyan. Ito! Wala na. Ganun po kayo. Bako. Ano mo yung tinatawag? Ayun na yung tinatawag na namin. Ang pagkakot, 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 pagkakot,
Saan ako, babe? Ikaw, si Jake, yak. Yun na po. Forward, 03. Sabi matibay si Jake. Dire. Dito ako sa JK. Ayun. Ano? Ano yung maluluto dito mo? Ang sarap. Eh. Ilang luto dito? 17 luto. Gabi mo kay si Jake. Balik pa rin lang. Ayun. Dire, uslapan kita. No? Ari. Bawat kalit. Ulit ako. You know, people aparato. Ayun na ako. Puta, mahurap si Jen. Mas mahurap pa pala si Jen at kay Jake. Yo! Tambak na lang. Huwag na ako rin naman ito ko ni. Para kakawag ko pa sa namin yan. Ewan ko na. Salas natin. Hindi puta nga si Gian. Puta na ba? Ikaw ako ni Gian. Pila mo nabugot. Nagugot na. Nabugot ay siyempre. Tapos na yan. Puta nga. Pagkala pa sa ito. Eh. Ala! Ay, parang gusto ko. Wala. Ako na wala. Pisto na sa gamit ko. Alam ba? Laban sa palambataan. No. Yo, mga gamit ko nga yung pistol ko ano yan. Pult mo sa nga, baby. Ay, ko. Nakasay ko nga itong ikig yung bulo. Para pong gumaling. Yo, pisto na sa gamit ko sa imo. Okay na ako rin. Yo, Ano ko? yung ano.
Pistola, pistola. Naglalag. Yeah. Naglalag ako. Yeah. Masa kamu nang may mapalaan. Wala ka makapak. Hey, ngayon na po. Okay na. Ako magibo. Oh! Nilis-lis ko ayun dito. Sa tot na. Ah! Ka na. Video. Ay, kita.
Bakit kaya ako? Ba't naman? W. Dalawa. Malayo ba? Galing W. Ah! Oh. Oh, kaya mo. Ano sa nabo? Ah! Ganda. So, my turn. Ano, my turn? Ah, it's fine. You know, please. Stop. Ganda. Ah, kayo, kayo. Yay! Sige po, pagkablik na po. Puti ka. Kayo ka. Ka. O ano, kaong. Pensa to. Puso ko. Puso ko na sabihin. Medyo lang mo na sagot. Oh. Black or, may final na. Ay, si Gunstan ko. Pare. Ay, God. Ah! Ay. Ano? Huwag ka? Wow!
yan. Pagbago na sinabi. Oh! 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 Ah! Oh! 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 Ah! Eh, ah, hello. Ano naman? Hello. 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 Hindi na para tama ka. Yung pinawag mo ba ng fish? Yan. Dapat itatay. Oo! Ano ba? Ano ba? Ano ba? Yan, no? Yan na kayo tayo sa loob. Tayo sa loob ako. Ano ba Pilipinas? Ako! Ano? Ma? Atas! Dito ka! Oh! Sa'yo mo ulam ba? Ako, paano ako? Po! Ako, ya, o, paano yan? Ayan ako po. Oo.
Kaya, oh, nalagyan na. One, two, three, go. Ayun lang. Wala. Nakagawa ang ay, bullshit. Ah, tingnan mo yun. Tingnan mo. Ako na sa ako. Siyempre. Ako. Tingnan tayo. Ay, bullshit. Kaya, ulitan natin. Go.
Palak mo. Tagbo.
Bakit sila? Ano na pinag-level na siya? Ayun siya. Sino nga isagaling? Gusto ka? Ang ito. Nilagba ka mong dilim. Pero doon na siya. Nakulong ka na rin. Yung nakot pang laro niya. Nakalis ka. Damon! Wow. Ang puto. Ha?
Tawad. Mga tupuan siya.
Open po sawad. At open tabi, tawad. Open po Ano ka nila? Guru. sawad. Habang po ilan sa ng dalawa. Ay, ay. Laki. Ito, Ano ba nala? Wow. Mahal yan eh. Ano daw daw? Ano daw? Daw ba na naman? Mag-say na ko yung Alam mo, sumunod ako sa labi ko. Yan na. Mga saro. habang buhay. Hanggang mawag ako ng tao. Para dito ako ang tao. Ako, okay? Libre mo? Oo. Yung. Sila lang ako. Malaki? Alam ko, alam ko, pinapakita. Kaya, ito, kaya. Ay, ikaw, galit ako. Ikaw din ang pitang duwa. Dapat kita lang, mag-find ako dyan. Ano wala pang pitang duwa. Hindi ko yawan Ay, iniwala! Lalo ko na sa Ay, ito lang. Tapos na ka ng buhay mo. Matangkin ang buhay ka, Ando, ah. Bako. Winner. Wow. Buwa, malambikot ka, malambikot. Pero matulog. Hindi tayo magkakalala.
Ano ba ang sabihin nila? Tayo pagkakala pagkat Yung pagkawa, ito, uy, ito, or ito lang. Mga giri, bunga kang tapos pa kayo. Mga giri, bunga kang tapos pa kayo. Curious day na po. Chicken po. Wow! Malibig ba ba yung
Simple yung tao. Simple tao. Ay, pagod ako siya. Pero nadaog na ka man yan. Ano man kung nadaog? Ang bubulong ka, ang bubulong ka suday ka, so, ako di ako nagkakawat, so ikawat na ako na yun, so ang bubukir, Ano lang? Ano? ano na sa langawan, abang, nasa pagkababa ko sa nabagot, kaya pala na ulit na tatat, abang, abang, ikaw, naiyak man ako sa iyo, ayaw mo mag-save. Ano na ako makalimutan lang. Kuya, nabiganda ko na. Napalis ko ang bukol. Wala ka, naman daw, ayaw. Kaya nalipisi ubi. Dadala lang ng isi ubi sa ano pala, ang hard ubi. Ay, abi. Saan baga hard abi? Bad, magandang kakasal. Kawan, magandang. Ano na lang pala? Kayon. Kaya hindi. Nakakap sila. Eh, ako. Eh, hindi ka pwede. Pag-ulit ka pa. Ano, patawag sa tayo. Ano, Ay, maalas ko din ito ka na gawin mo. Nagpahanap ko din ito. Dad! Nanyamot ka na ako naman na. Ayun, nagkakawat pa ako. Paano yun? Puti ka ah! Oo, magaling ako. Iyo, ito.
Nakalite. Now, ano? Okay. Double door na. Zero. Mali, gusto ko pala. Ako ang nagkakawin. Pero kami pinag-isip sa Or, ito, pati sa dahil sa araw. Nakauba ka na. Ako rin. Nakauba na mga mahina. So, nagkakaroon naman. Ano? Simple. Kaduan. Tapos, mga mahina. Sa lababo. Yo. Woo! Sisig pa ka. Adalan ko nag-iwan. At okay. Ayun na. Diba? Oo. Kwenta ka ba yan? Kwenta lang ako. Kwenta ko po. Kwenta lang po. Sunod. Ano naman ibay? Lagay mo na isa. Pero pag sa tunay na buhay, Si Pano? pag sa tunay na buhay, wala nakapagpasa ng grade, wala ka na sa ere. Okay na. Yung parang kuya, nila, ano pa yan sa tuwing na magsulong ano? Hirap. Para din, isa din Sabi ko nga nyo. Teka, hindi ka maglukso. Ayun, awin mo. Lagi to. Nagbalik na. Sabi ka po, kung lang. Okay, 78.95. Ay, ito! Oh, bubo ka. Ganda naman sabi. Bubo ka. Bakla kamandaan. Teka naman, di maglukso. Wait.
Ben. May tawag ba? Tingnan ko. Dalawa. Patrupi ko. Ito, sarikot ulit. Yan, Utang hayop ko pa siya, ano kaya ang hayop mo? Ito na, hihiling na mo nga ay. Mali na. Son. Teka na dyan maglagso. Siguro. Isang maglagso. Uy, mabot na yan. Naglasot Kaya pala tamaan na ito. Ay, ngayon na nag-air. Sana na yan. Oo, tama na. Mga bubuo na sa kawasan. Kahit buwan mag-practice ko. Sana na yan. Lahat, salo kita. Yung pinad, yung kahuli na. Wala na, so. Ang inahayop, nagagawag ka ng kalaban na hayop ko. Para bukan ito. Lagi ka na kayo nagkakala mo. Huwag mo na. Bilang. Ayun. Ayun. Sige. Hindi ka naglalaya, hayop ka. Kamuli ka mo. Marag ko to. Awa ako. Nasa ikaw ka pa, ano na Taasin mo. Smoke pa si Jan. Pakayang ko. Yan. Hindi ka dalawa lang ang pinig ko. Hindi mo daw ko ka lang awala. Pa. Bawas ito, Brad. Ay, puhutik. Sayang bawas na may puhutik. Hindi ka mahayop na yun. Kaya na, pag Pinagkahalaan. Pero ako, Gusto. Kailangan magbuwang. ayangan. Kawan nyo, gana O yan na, David. Ay, bakit yung utang ina talaga. Ano daw yung space? Ito pinastol. Parang ako, alam ka ni Slade, pero kung Para mapasili ka kayo. wala ka na. Ikaw ba ka kayo ito? Wow, dyan sa ito ka. Abangan ako para lumagas pa ako. Nakay ko din sa banyo. Ako ko man dyan, at wala nito wala yung wala ka. Kung tabangaw na, hipin mo ng ano, bridge, yan sa may gilid mo. Bobo ka. Nagsan ako. Tanwar kita. Ah!
At patalo ka, pinarelot pa. Tik na kapag kami sa dami. Nakulat ka ba? Kala ko lang yun. So, kabado. Oh! Ibalik ka kay Papi. Makulong. Hindi mo dito sa para. Ang lady. Wala ka, wala ka muna. Ang madulag pa. Bawang mo sa nera na taga. Change lane, change lane. Sari. Salamin, salamin. Salamin, salamin. Sari, susunod. Di mo nababasa? So, Ano pala? Ano pala? yaraw na rin sa may taas. Okay? Kung nagagamit Diyan sa tahaw, sa may taas. kung nagkakawat na rugda, Sus! ay, Itong din nahuli siya. Mahuli siya dito. kasi parang, Bako nag-uhuli siya duman. Ay, Iyo, tanga! Nahuli siya dito. log yung kamo. Tulong na pader na ito, para din ko. Ay, yun, ay. Balong talaga. ako ka rin. Paro. Dali. Dali. Dali! 3, 2, 1. Agad ako na yun, diffuse ka nga yun. Hindi lang ako practice ko. Kaya ako na, may waiting. Mana ka rin? Hindi ka na na, ako na sa akin. Uli siya, ano, yun mo ha? Uli siya, magalang ako. Ay, uli siya, magalang. O yun na o. Ito na, kita na. Pag-score man. Mas ano kayo, hindi kakawat ka nila. Yung big salad fish ka, Ako, pupunta ka mo. Dahil nagagod pa. Sabi ang bayan. Uy, sabi ang bayan. Kapali ka ba na? Kapag kasunod ako. Ano nga, pag-score ngayon. ayun pala, kung ako na yung tips ko. Pareho na kita PC. Ayun, kailan sa MIT8. Walang salamang ako. Mga ray, nakakalala. Uy! Sus! Mistake, pero basta hindi ng bawa. Buha ko na. Yan sa baba.
Ito talaga nga, yung pula na suwaro, lagi ko niya. Kasi naman, Ganun ako na nga. Ikaw din na nakakali. Ikaw din. Ikaw mo, nasan ako ng tinali. Plan A. Okay, Ben? Nabulang ko na. Nasa taas. Ano mo na ba, ano? Nasa taas. Baka. Look. Problema ko, gusto mo na i-share. Kasi niya, share ka. Hey. Tingnan mo nga, wala mo. Hindi, hindi lang. Stop yan. Ano nakawali na? Sige na, ito. Yan kayo. Yan kayo sabihin. Wala ni Kyo, patakaw na ka ni Kyo. Kaya nga, Balik ako dyan. kaya ko man. Ni Kyo. Ito. Titigas ako mag-block sa sala. Sana matipaw niya. Tulutuan ulit, tayo kang nakano. Palit mo ng smoke. Patulo. Oh, nakastay Phil. Yung sahaw. Ayit na. Ako yung ginagawa. Yan ang score. What dyan? Kaya nga eh. Huwag kayo sa gilid, pataas. Dito pataas yung guba ng popcorn. Oh. Paano pa ba na ito? Yan o. Animation. Nagkais ko mangyari sa kinalo yan. Ay, mong Kagasa ng bayan. Ikaw, kano? Iro. Ako ito ang barit. Yan ang magpagasa ng bayan. Wala mo. Sige, dumkalat akong pangalan. Kaya mo. Ako kanduwa. Ang sunod na kita, boy. Sugod ka. Matuta. Rumor, kung nainis mo ko. Dali na, mana. Ano na sumali ang ito eh. Ayan, alam ko may hirap pang ano. Ano ko magpapa? Ang sunod si Mali. Alas 5. Anong oras niya eh? Laro na. Alas 3. Ikaw ka po. Alas 5. Ikaw po tanga. Alaw na. Wala ako. Alas 4. Start na! Puta ba na halo?
No, Ano ba? buong kasipan. Ang love story ko. Kaya mo, magpulitin dapat ikot ang mundo. Sorry siya at iyak na. Oo, nagigilok lang daw kay Bi. Umuusok ko. At sakit sa darama. Nang makita siya ay bumislap at sinapa. Ay kumagawin. Ang sila ng ipariwan. Ay mo na ito. Ay mo kayo ni. Pinagbawa niya ng ipariwan. Ay ipariwan. Ulit na nilang tambo kung kinat niya tayo. Wala ka na magbubuo ka dito. Kaya, magpura ako. Sabi mo nga, ka. Upang ulot na hayop, nagpupunta ng payo-ayo. Kasi ba? Ay, Magaling ninimaw sa ano, na atin. Nagpapalit ng pagkakalit. Wala naman ano mo, kasi nakatabang ka, nakatabang ka. yung mga habang umagilid. Ano mo naman ang tabang? Ayun naman yung tabang. Uy, yung date, dito din ako. Parang ginaya mo yung date. Sabay, tayo. Siyempre, nagrana Ano yung sa tabang. pagkain na nangyayari? Tapos, nagagat ako ng adrenaline na. Kaya natin ako. Nabubulag kita ko. Kailan mo nagbababa na doon na ano mo, ano mo, hindi pa din mo ba ako ay nagtaas sa kuya? Nagkat niya, kapalitin eh. Kung ba yun sila ang susunod. Ay, Diyos! Ay, Diyos! Ba't natroma kasi sa law? Di ba nagdalaw? Ay, takbo ko talaga. Oo, kasi nilagay ko. Ulo ko ng mga bali. Sabi mo, mag-aibig sa mundo. Bakit ka na, be? Kaya ganyan na ano, 40. Bayadan ang buhay mo. May pira ka bang bayad? Ito. Yan. Ay, Buhay ni Tintin. Ikaw buhay yung kondo ko. Alam mo, Ang wallet ko sa inyo lupot ko. Ang wallet ko sa inyo. Ang wallet ko sa inyo. Ang wallet ko sa inyo. Ano mo, tapos mo lang. Sa inyo. Oo, saan mo? Hindi mo ba dinila sa siyara mo? Gusto mo ba yun? Hindi mo nga stimulate. Kunin nga, isayo mo. Kung may pira, kinong saro. Totoo. Push.
Parang siya, ganyan siya. Tak na magaling sa room. Bubulot ko eh. Puta na. Hindi sila isa na nagbuhat sa muya to. Kasi yung nag-iwa. Mga pupupat nung. Kasi gawin ko yung Bakit ka lang eh? dahil madal sa mga out. Pag nag-out ka dahil sa akin mga out. Saksak nita ka talaga. Excited doon ka. Go. Sakto ga nagaling si mama niya. Oh, takot. Pamit ka. Kaya mas pamit ka ulit. Ano pa palo ang ulit? Tapos gabi ka po. Ano? Salamat. Ano alian? Iba sa ng kulay blue. Dalam sabi? Sabi? Buwan, sige na daan. Wala ko lang sa rumahip. Kailagyan mo sa naman. Hindi, kumana, iling po ah. Dali ka kaya. Hindi po, nasa baba na pala. Wala po, managplant na. Kaya ka, nilagagusto na ako matasabi ko nagplant na. Mas pa ka naman. Out na sa one. Open man to ah. Sino? Oh, Kuya no! Buha nga lip na iling. Ako na Buha yan. light na iling. Buha. Yeah. madali mo siya. Out na ako. Dito nyo, sigaw ka. Ano ako? Ano ako yan? Uya na nga daw kami kaganda. Pagkabulan natin ito na. Ano po? So, alam mo ba kung Hoy! Hoy! Ano yung game na? Oh! Okay. Sabi naman yan eh. Gani naman hindi ko yun. Wala lang, wow. Putang ina ko. Uy, mga Ako na bawat mga dahil ko, tatay mga nagkato. Nakapay talaga. Suyo, uwe. Ela! Ako daw na. Sabi na sila eh. Sino na eh? Sabi namin na. Pasok ko yung tan. Hindi mo yan to. Makawag na naman. Bakit naman ito? Banalig yun. Nagkadi. Ako na plan. Malamang yaw sa imo. Parang nga niya ako. Ako, makakulit na ako. Para buha ako. Di ka ako nagkakawat sa inyo. So, malit. Pero tumahan ko nagdikti ako sa gilid. Di ba makawat yan? Sumaha mo na rin.
matibay na nagkapot. Ha? Pasak ka mo, mabawid ka sa... Silent lang. Yun na! Dik na! Ano na? Boom! Yun na, dik na, nadik na, yun na. Bukli ka na! Remote. Tama pa, ano? Una, kulat yung drum plan. Hindi dapat daw. Ako mga histay. Ano na, bigyan mo na? Siguro. Hindi naman ba yun? Lalo nagtangang nagkapot. Yun na. Kahit Ikaw na doon na. Oh, invite din ako. Dali na kayo, ikaw na magkapot. Invite din ako, dito invite na daw ako pinabayadan. Ako mabayan. Dahil hindi ko nakaan na balik ito. Invite na ako. Ako ano? Galing na kayo. Ay, bawal. Pasabay na sana kita. Pero, wala daw. Para tumiyaw ka ka dito, medyo yung kalawa. Wala sila. Kaya pala nagiging ulit kasi kulit para ko sa kalawa. Ikaw
Lolo na, ba't ka nagalit? Alam mo. Ikaw nga rin ang mga away! Ano ba? Wala ka. Salamat. Pwede na po ang boat. Dito ang nililo mo. My side. Nice one. Nasa sa baba kami din. Ang nasa baba kami.
Pati umatin siya pa man mo. Ikaw, ano? Gusto ko? Ano sa stone? Ito na rin. Saka, ikaw. Madali naman talaga ako. Ito, ginamit naman ito. Ito. Itong parang ano, somebody. Oh, pizza phone. Sheesh! Inyakin mo, baka man ako dyan kung parang maan-an ka sa ili. Wala ka nga, Diyos, kasi Woke up in the middle of the night and the neighbors to go to the farmer's side. Ano pa mo rin ako dito? Ito may naman dito ka. Para mo ako minsan. Diba? Matao na naman siya. Ano? Madali naman to. Sa aga. Sa aga. Ikaw man, baga ako. Ano, yan, ilaw. Pagkatapos ko pa kayo. Hindi ko sabihin na ano ba? Ano mo? Day, bakit witri? Tawanin ano lang na. Willie? Kini? Look bad. Oh.
Lumas! Lalo gusto ako magpaulit. Ano mo? Ano yan? Oy, lumidyo. Lumidyo. Pambayad pa siya. Pusta. Para dito ba? Pusta. Bukakala ko ka, Jake. Matapos naman sila. So, may pagpatapos. Magpagong po, pero may kasunod. Ikaw mo magkama. Ano na? Nice! Ay, Grabe naman. Ano ito? No? Papa. Ano ka mo? Ganyan naman yun, sabi mo na narito na siyang reactor. Hindi ka ba muna? Hindi. Ganun doon ako pa. Papala ka. Yan ang matawag. Tunay ko nga nagdode, mga tingin ko na rin. Dito ko ba ba? Wala narito na reactor. So, Facebook, Facebook, ganyan yun. Ano sila gawin ko ng Diyos? Kaya pagkilang yan. Dahil bro, ay ka. Ito rin, nakuman ko para ako sa iyo talaga ng turbo. ikaw na daw pa! Hindi na ako nagpamisa dahil, hindi ako na ako. Nag-siyam na. Kasi mo kahit mo rin, ako lang, hindi ko, mabala. Sige daw. Gulong at paano ba kasi siya mag-ugal? Bagay.
yan, minsan, ayaw, hindi ka ng camera. Ewan pa kayo. Mag-clear mo, muna din ka na pala yung alig mo. Matagalan. Yan yung kay Dinig ko pala. Baga sa Dinila. Guys, ganun mo gusto. Kulay yung constitution na. Hindi man yan, masili yung inibang yung kunsi sa Bulao. Sige yan. Dapat yan, gamit yung tumali. Okay, like ko natin dito mo kayo pagkalos. Correct mo lang. Kami pa, hindi ko dakla kayo. Kasi, nakapos talaga. Ipunan mo. Ipikinan yung po dito. Ano? Ipikinan yung ulan. Pagkakapitang tao sa akin sa Israel. Israel. Pero dito. Tanto iba na tanto. Uy, ang patuhan. Ano yung patuhan? Ha? Yung nag-reprint niya. Dahil mo, dapat bumipit Dito pa rin. Hindi ko nagalit ako. Nagalit na. Ano ba tayo? Ano na makaroon? Ay, ay ako. Okay. Dito ako. Alam mo po, dinilas niya na ano, kami wala na ako hindi na kayo ng mga dinilas pa ganyan na ano, siguro sa nagkabalata ng lalaki, sa nagkabaka, gumawa, ha? Yan, ikaw, magsasabihin nyo, sa kayo, may pakasama. Ay, sana liwata. Hindi mo ka lang sa kanos. Naging babae yun. Iyo. Wala na ba? Wala. Parang mari, lulod nyo kayo yung kamera. Okay, pugot mo siya. Mga original na lang. Tulungan kami, ano, sa babae. Maraming salamat. Pero pa natin, hindi pa malayo. Hindi pa natin yan. Hindi pa mamay. Pero pa natin, eh, mayroon mo na naman ko. Pwede na dito. Mga ano ba kayo naman? Yung mga ito pa ka naman. Mga director mo dito. Pero, seriously, sabi ko, malikot ko mo. Gawa naman, ano yun? Ano yan? Ipang-isang. Gawa niya. Ayan yung pangalan. Tawag mo na natin. Ang progress na. Yung pamilya.
Ako man, sa sinungaling. Ano ko yung nada? Iwala pa na yung ano. Hindi mo na guwapo kung buhay mo doon sa akin. Para magpaita. Lago na naman ang natada. Ano ba si Goldie? Kawalat? Pagkas bago ka rin si Kuya. Ay, man. Sabi ko na nga yun, hindi dahil si Damar kinagkati, baka na nagkakaroon ko. Waktu na rin ka mula nga yun. Waktu na nga rin ka mula. Ano? Ito kayang kwarto ito. Ano ba yun na mga nagkakaya na kaya pwede na doon ba o white tea o magkanaman o kung kaya na yun. Alam ko na yun. Matanong ko na ito, di ba ano makalimutan yung do? Kami sa side natin sa pinaatak pag ako. Hindi na pa rin siya kasi ito. Ikaw na rin. Matako na rin tao tayo. Ay, naman wala isa ko dyan. Agatin mo, pangbayad ka. Kailangan na sila makakarin. Ibang resort ka Macau. Government man ito yun. Ano ka pala? Ano yung lilit? Well, lilit ito. Tama na yung lilit. Ikaw ka rin mo ito. Yung mga dumaan, Ano yan? Ay, pataligo pala. Tapos nasawan. open. Huwag ka na naman suka. Alam ko, ako nung gusto na ito siya. Ano yun? Ano yun? Yung pag-asipin sa live. Yung live sa live. Hindi
Ready? Sabay lang natin. Okay. Ayun. Zero. Ate na yung sticker ako dyan. Naging safe. Ano, maging sa akin dahil. Kaya, bigyan mo na. Yeah.
Pero, wala mo po. Wala sa piso. Wala po. Yung isa, diba ka nga yun? Dahil sila sa Palipin na to, yung sunod ko, pag ano, ito ano, di ba pag ano, pabinyag ka mga ta, pabinyag ay, tulog ka kung saan ang yung tangan di, hindi na, thank you. Ano ka na po? Paano mag-labot niyo tayo? Hindi ka na mag-pray. Ano yung una siya? Ha? Baba na siya.
Okay naman ito. Hindi na sana ako.
Abroad, right? One, one. Ah, natulog sa mga ano, nag-invento may diba? Ngayon pa kaya? Ang ganda ng camera. Long-shot pa rin. Diba? Diba, nagpura. Well, general po nila, women na yung ano, okay yan pala. Bapak mo, yan. Bida-bida ka. Bida-bida. Sabi nila,
bigat mo. Okay. Bawa po yung ano.
mauna ko, Trep. Mama ko sa'yo. Hello, Zero. Bakit nabagal ng Ilang ko, naman ako.
Yan lang. Yan. Ang papalaya. Ito. Ay.
Magandang bukid.
Andor ganun kita may kasi sa Igiri, igiri senyor. Uy, igiri, igiri, igiri. Eh, ang ayos para. Pero naman, mag-jen ba?
Pero marami po.
Yung makaka, saan sa mga pizza, para sa
naman mabuhay. Then, like, Pwede namin yung pwede. Process tape. Tama. Oh, buo. Okay lang tayo.
Ngayon mo daw yun po kuya. Nag-uulog po yung aso. Nag-uulog yung aso. Pagaling mo yung aso. Bilan mo ako po kuya ng coffee mate. Okay, nakatokal. Coffee mate, nakatokal. Wala nga tawag sa cellphone mo. Tawagin mo dati mapasay po. Marinig ako ng doon. Tawagin mo ako. Ako naman po pwede. Ha? Pero ulit po. Di ba manita na sa Wala daw po yung tingnan. Nagpapalala ka na.
Wala ko, right?
Yeah. Ilan ka na video? Ginagaon?
Ay, salamat. Salamat ako. Okay, tapos. Three. Ay, three. Then up them on the way. Then up.
Wala ko lang Ito na itong bango. Puso nito. Ano? Gamit ko daw yung gamit mo sa Philippines. Gamit ko yung gamit ko daw ang nagpunod ka doon, gano'n pa ini. Okay na? Yung person ko? Dahil labi ko muna password. Tutod na. Hindi pa wala maano. Hindi yun, di ba? Okay na. May sweldo. Malag na wala Gmail. Ay, may baan eh. Mail, tinanong sa kumilo.
Ano po, bilis? Kaya dati mo nung ulo. Kaya dati mo nung ulo. Kaya dati mo nung ulo. Yung ginawa niya, ako na lang sa bayan. Babakal mo na ako na rin. Ikaw. Ano masay mo? Ano masay mo? Mahiling ako doon. Salamat. Mahiling ako doon. Nagsan ka binaya. Hala. Ano ba sa kanya? Inubenta na? Yun. Malagot na ako. Estimate ng ito. May ito doon. Ito. Ito ang kapatid.
Baka, dapat yung kalabit yung yun. Ayun. Ay, yun. Tapos na nga niya, ay, wala, hindi ka nagdagaan. Nakawan, hindi sawan. Sawan. At least ako nga, ikaw, kayo, dito sa na, makikinig ka, bakit ka naman sa lahat ng
Ay, ito. Bakit na?
sa mga politika.
Ocean, make the shadows dance in the dark. So, kayo na akong to. Hi!
in the middle of the night, you will take it to yours about my side. Agad, agad. Ano pa tayo? Ano pa tayo?
Yan. Bakit may patak na sa kanan? Kasi doon ang kiniwag ko. Pinatawad.